so excited. Grabe, napapanood ko lang to sa mga YouTube. May naririnig ka na tingin mo mas magaling sa'yo? Sobrang daming stone. Tapos kumukulot ng kumukulot. Sabi ko, hindi ganyan yung kulot ko kahit lang. At punta ako sa CR. Hindi talaga. Lalo yung mga itim. Ang galing ng kulot nila, grabe. Gagawin ko yung, ano kaya yun? Tapos gagawin ko, punta ako sa kwarto, pagising kong ganun. Hindi talaga. Pang-Asian talaga. Pang-Asian, sabi ko, iba. Imaginein mo yun, the first Filipino to ever win The Voice. Grabe, kinilabutan ako. And the first Asian. Yeah. Power of manifestation ba? Sabi ko, balang araw makakapunta din ako dyan na ako ipifeature. Yung story mo naman, yung share natin sa mga tao. Kahirap unawain mga damdam. Oh my God, iyak na naman ako. Grabe. Ang sarap lang kaso, kumbaga, namimiss ko rin siya. Sana napapanood niya to. Kasi feeling ko magiging proud siya. Alam mo, may nabasa ako bagay na bagay sa'yo. Winners are once losers who just chose to never give up. Oh. Yeah. Kasi yun yung story mo. Yeah, I know. Puro talo, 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 talo. Lahat ng pinasukan talo. Pero hindi ka tumigil. Hindi talaga. Nung hindi ako nilingunan ng The Voice, ikaw yung host nun, sinabihan mo ako, Sof, keep singing. Hindi nga. Yes. Oh. Yeah, kaya nakakatuwa lang kasi you get to inspire people by your words and your existence. Kaya etong nandito ako ngayon dito, hindi ko talaga, pinapanood ko lang to, kumbaga. Thank you. Yes, power of manifestation ba? Sabi ko, balang araw makakapunta din ako dyan na ako ipifeature. Yung story mo naman, yung share natin sa mga tao. The fact na I am able to just dream, kumbaga, likas kasi sa ating Pilipino na nangangarap at mangangarap. Kaya hindi ko titigilan hanggat hindi ko makuha yun. Kahit sobrang sakit, no? Sobrang sakit always. Sobrang sakit. Oo, iba yung pag tinatahak mo yung bundok eh. Puro sakit. Puro sakit. Tapos minsan, ikaw lang mismo yung makakaintindi how painful and how hard it is. Kasi sasabihin lang ng ibang tao, even the closest ones, sasabihin mo na okay lang yan, meron pang para sa'yo. But the journey towards healing, hindi, mahirap eh. Kumbaga, oo nga, sasabihin mo sa sarili mo, kaya ko yan, next time ulit. Pero kapag ikaw na mag-isa and matutulog ka, mariremind ka na, akin na sana yun eh. Kumbaga yun. Grabe yung pain ng rejection. Grabe. Iba yun eh. Kasi nababago ka in a way. Tapos habang binabago ka niya, nilalabanan mo siya na hindi ka maging ganung bitter or malungkot na tao. Kaya tatayo ka uli. Tapos mag-audition ka uli. Kasi naalala ko yun, nandito nga kami noon, nag-shoot kami ng isa sa mga episode namin dito. Tapos, yun na nga, sumabog na sa social media. Tapos ang ganda pa ng song, Million Dreams. Yeah. Tapos Unstoppable pa, yung dalawa sa pinaka-tumatak na performance mo and winning piece mo. Yung habang pinapanood ka namin, bago matapos yung song, teary-eyed na kami. Naiiyak kami kasi nirepresent mo yung pakiramdam ng mga tao na nagsa-struggle, tapos nalampasan. Ikaw din, Miss Tony, alam kong nagdaan ka din sa struggle of being a dreamer and now you're this like celebrated. Kaya, kumbaga, ang sarap sa pakiramdam. Na ikaw naman na ikaw yun. naman yung sineselebrate. Pero yung pinakamaganda nga sa story mo of success is kahit nagsara lahat ng pinto, hindi ka tumigil to walk down the hallway. Yeah. At nagbubukas ka pa rin. Kasi nung binuksan mo yung pintong para sa'yo, imaginein mo yun, the first Filipino to ever win The Voice US. Grabe, kinilabutan ako. And the first Asian Yeah. to ever hold that title of grand winner ng The Voice US. Pilipino. Parang tinayo mo yung bandera ng Pilipinas. Tsaka nung nakita ko, kumanta ka sa harap ng presidente, parang sabi ko, oh my gosh, from being rejected so many times to singing in front of the president and nagpapasalamat yung presidente sa'yo dahil sa honor na binigay mo sa bansa. Yeah. Nung sinabi na meron ng courtesy call, sobrang excited na ako kasi oh my God. Sa kasi ko lang nakikita yung Sa history book. Sa history book ko lang makikita. Tapos nung tumatapak na ako, kasama ko si mama, naglalakad ako. Yung sinabi ko sa kanya, Ma, andito na tayo sa Malacanang. Pangarap ko lang to dati, nadala pa kita. So, kumbaga, oh my God, iyak na naman ako. Grabe.
Kumbaga, yung blessing talaga ng Panginoon, sinabi ko nga sa isa sa moment na pag-uusap namin ng family ko na kumupkup doon sa Amerika, grabe, hindi ko maintindihan kung bakit binubuhos to sa akin ngayon. Minsan tinatanong ko na si Lord, Lord, grabe naman yung buhos na to. Yung parang ulan talaga. Kaya sobra akong naiiyak. Nung binasa ko yung story mo, kasi dalawa lang yan eh. Kapag singer ang isang anak, it's either yung nanay o yung tatay, ang malaking musical influence, di ba? Ang sayo, tatay. Yes. Pero si tatay, nakasama mo dun sa journey mo sa pag-abot ng pangarap Pag-abot ng mong to. pangarap. Hanggang 2018 lang si tatay, no? Ano nangyari nung kay tatay? Si Papa ay naging dialysis patient. So, nilabanan niya yun for 6 years. Kaso alam mo naman sa Pilipinas, Miss Tony, medyo mahal talaga. So, nag-deteriorate din talaga at hindi na kinaya. So, if only na kayang-kaya ko talagang isustain yun. Feeling ko aabutan niya, kaso baka hanggang doon lang din yung chapter na kasama ko siya. So siya yung pinaka-biggest musical influence. Mga kanta kasi talaga yun eh. Nung bata pa ako, kapag Sunday na, gigisingin niya, gising na kayo, magsisimba pa tayo, pero bago kami magsisimba, kantahan muna. Ano mga kinakanta niya noon? Yung favorite song ni Mama sa radyo, Bato sa Buhangin, OPM. Yung... Kahirap unawain mga damdam. Oo. Yeah, so ang sarap maalala na yung simplest form ng buhay namin dati. Ngayon, nandito na ako sa Tony Talks. So, Ano ka ba? Nag-The Voice ka ba? hindi. Parang kami nga ang na-honor dahil nandito ka, dahil merong grand champion na bumisita dito sa amin. Yeah, so, ang sarap lang kaso, kumbaga, namimiss ko rin siya. Sana napapanood niya to. Kasi feeling ko magiging proud siya. Sana napanood niya yung performance mo. Yeah. Sana nakita niyo yun sa US. Pero alam mo yung sana na yun, nandun yung tatay mo. Yeah. Wala man siya sa physical, but in spirit, he was with you on stage while you were singing. Kaya siguro na talagang nanalo ka. Ay, sarap. Kasi kasama mo siya sa journey na to. Meron ba siyang advice na laging binibigay sa'yo? Sasabihin niya lang sa akin, huminga ka lang. Dati parang araw-araw ko siya napapakinggan or every performance or every guesting, every competition na napupuntahan ko. Minsan hindi ko naisip na bakit yun lang yung comment niya. Pero now, looking back, kaya pala sinasabi niya huminga ka lang kasi kumbaga at the end of it all, mabigat man o hindi, kailangan lang and then i-release mo lang lahat and then reset ulit. Kumbaga every failure, i-reset mo. Every achievement, i-reset mo kasi you have to remind yourself na be grounded, yeah. Sarap. Pero nakakamiss siya. Ang daming kong memories kasama si Papa. Best memory mo? Hindi siya best. Kasi ang dami naming sa probinsya kasi Miss Tony, alam mo naman, squatter akong tumira. Beses kaming nasunugan. 3 beses. Yung last time namin nasunugan, nakita ko kung gaano kasakit sa kanya. Sa daddy mo? Si Mama kasi tsaka yung mga kapatid ko, doon sila sa bahay ng lola ko. Hindi ko siya iniwan. So magkasama lang kami doon sa lugar kung saan kami nasunugan. Nakahiga kami sa sahig. Tapos binabantayan niya yung mga natirang gamit namin. Sinabi niya sa akin, palang araw. Magkakaroon din tayo ng bahay na maganda at hindi mo na iisipin na magkakasunog. Tapos naghag lang kami dalawa sa madilim. Tapos nakita ko lang yung mga stars. Sabi ko sa kanya, okay lang yan pa. Ano naman, buhay naman tayo. Ganun. Ngayon, looking back, parang ang sarap pala ng conversation na yun. Kumbaga, hindi ko siya makakalimutan. And it really helped me gain everything kung ano meron ako ngayon. Kumbaga, painful man siya, rejection. Always ako nare-reject dati, kahit si Papa nare-reject din siya. Yung mga failures na rejection, yung every time ako nag-audition, sabihin sa mukha mo, ikaw na naman. Pero ikaw smile pa, hi po. O ako nga po, ganun. Pero isipin ko na, sige lang, bigyan nyo lang ako ng isa. Isang beses lang. At ito na nga yung isang beses, grabe naman yung buhos ni Lord. Pero grabe, no? Pinalitan niya lahat ng luha. And now, it unfolds to a different dimension na ako na yung sineselebrate
na paunti-unti. Nilalaban ako ng mga tao na galing ni Sofronio. Dati family ko lang nagagalingan sa akin. Or yung mga supporters na konting-konti pero hindi naman marami. Ngayon, buong Pilipinas. Sabi ko, Amerika. sabi ko, thank you Lord. Kasi, kumbaga, nire-represent ko siguro yung mga tao. Kaya sinasabi nila, inspiring ka talaga. Thank you. Tatanggapin ko siya as compliment kasi I was once also inspired by people. Si Senator Manny nag-message sa akin na nakaka-proud ka. Miss Heidelin Diaz. Kumbaga, talaga, nag-message sila sa akin, lang galing. Oh my gosh, ang ganda nun. Kasi dati yung mga losers, they were mocking you. But now the people who are celebrating you are also champions. Yeah. The first Filipino to ever win The Voice US. Uy, grabe yung title na yun. Paano mo i-embrace yun? Four-chair turner. Grabe. Yung palang audition mo na four-chair turner, parang palupasay ka na. Gusto mo na maglupasay. Ah! Yung Lord, isa lang. International to! Yeah. Hollywood levels to, 4 tong humarap. Anong feeling? Bukas ng pinto, talagang parang sinampal ako ng kaba. Oh my God, ito pala yung feeling. So parang lumilitaw lang akong ganun. Hindi ko alam, lalabas kaya yung word sa bibig ko. Pero nung kumanta ako na gumaganon na sila, ayun, sarap. Kumbaga, okay, redemption to. Kumbaga, Validation. Validation, parang blessing sa Panginoon na in just 4 buzz. Kumbaga, yung level ng excited mo ay mapapalitan ng pressure na paano kaya? Ano kayang reaction ng mga tao? Kumbaga, excited na akong mapanood siya sa TV para makita ko kung gaano ka naging impactful. At, Paano ka nakapag-US nga pala? kumanta ako sa cruise ship, so naging singer muna ako ng banda. Yun yung una kong exposure sa Amerika na, malaki yung kita. Feeling ko, pag napadala ko yung perang yan, yaman-yaman ni mama kapag grocery na masarap, yung ganon. So pagbalik ko dito, balik ulit, sabi ko, nagka-pandemic, kahit ano-ano ginawa ko, Miss Ronnie, benta akong biko, live stream ako. Kahit ano na lang talaga, Lord, grabe naman yung challenge, Lord. Ganun talaga. Ganun. Titirahin mo lahat. Tira mo na lahat bago success. Oo. Kaya nung tatapos lahat yun, sabi ko, mukhang nasa Amerika talaga yung future na inaasam ko. Sinubukan ko, punta ako doon, tourist. May nakausap akong professor na pwede kang maging legal dito. Pwede kang hindi mag-TNT basta mag-aral ka kasi nakapag-graduate naman ako maayos dito. Sabi ko, paano? Sabi nga, trabaho ka muna para may kong i-build kang papel. So, trabaho ako. Tapos nag-apply ako, na-approve naman din ako. Sabi ko, Lord, okay na to. Mukhang bumubukas na ng konti. Ito na naman si contest. May nakita ako, The Voice. Send ako ng virtual tape. Buti na lang, pumatok. Alam mo, naniniwala kasi ako dun sa mga champion in life. Merong still small voice na bumubulong dyan na, isa pa, itry mo to. Ito na yun. Tapos ikaw naman try. Ay, hindi pa rin pala. Pero may makulit na boses talaga Meron talaga eh. Ganun na nga. sa The Voice. The Voice. Meron siyang something eh. Kumbaga, nung kulit ka talaga, as in, na hindi ko ma-explain. Nag-audition ako, tas tuloy-tuloy, dahan-dahan, in-interview na ako, nag-psych test. Kasi importante sa America mental health, so hindi ka nila kukunin hanggat hindi prepared yung utak mo. Yung pumatok na at sinabi na Sofronio, you're flying to LA for a potential blind audition. Aba, sabi ko, ito na naman. Paano mo nakuha yung, ano na yun, email? Araw-araw ko, Miss Tony, nagaganon. Oo, yung Ina-update kung may ko, bagong mama. email. Shucks, oo. Yung iniintay Hinintay mo. mo, wala talaga. Tagal, pero nung natanggap ko na nga, ginig ako eh. Ito na nga. Kaya nung andun na ako, sabi ko, pag tumapa ko ng LA, hindi ko bibitawan talaga ito. Kumbaga, lahat ng preparation, inanda ko. Pagdating ko dun, pagtingin ko, mukhang malabo to. Ang Bakit? dami nila. Yes. Parang yung nakikita natin sa TV. Parang 1,000 Lahat tao. yung puro musician, ganun. Paano? E di, kanya-kanyang paandara na ganun. Sabi ko, silent lang ako, ayoko. Kasi paano pag gitarin ako dyan, papahiya tayo. E di, kantahan na kami. Nung nagkanta na, sabi sa akin, doon ako nagkaroon ng, kumbaga nag-foot, ano tawag doon, Miss Tony? Lumapat na yung Lumapat paa mo. na yung pa ako. Sinabi na, Sofronio, you're a problem. Kasi ginalingan ko sabi ko, pag tawagin ako sa gitna ngayon, bubuhos ko to lahat. Oo. Tapos nung pinakilala, ay, Sofronio, you're a problem. Sabi ng mga contestants, masyado mong ginalingan. No. Sabi ko, hindi. I'm just excited, ganun.
Araw-araw nila akong binabantayan na ganun. Yan, bantayan nyo yan kasi mukhang magaling. Silent lang ako talaga. So, Pero nararamdaman mo ba na ikaw ang pinakamagaling dun sa roster hindi, niyo? nilalabanan ko. May naririnig ka na tingin mo mas magaling sa'yo? Sobrang dami, Miss Tony. Ah. Tapos, kumukulot ng kumukulot. Sabi ko, hindi ganyan yung kulot ko kahit lang. At punta ako sa CR. Hindi Oy, talaga. lalo yung mga itim, ang galing ng kulot nila, grabe. Gagawin ko yung, paano kaya yun? Tapos gagawin ko, punta ako sa kwarto, pagising kong ganun. Hindi talaga. Pang-Asian Pang talaga. Asian, sabi ko, iba. Oo. Kaya ang sinasabi ko, the best thing to do, baka mag-work yung formula ko, gagawin ko tong OPM, i-regine ko lahat to. Kaya lahat ng moderation ko, lahat ng modulation, regine yun lahat. Inaral ko lahat ng songs ni Miss Red. So, mukhang itong ipapatok ko to sa song na lalapat ko dito. Naging effective Eh, di ba naman. nagka-duet kayo ni Miss Regine sa ASAP? Ninig talaga ako nung unang kita, sabi niya sa akin, "Hi, Soph." Kilala niya ako. Sabi ko, Lord, grabe. Sir Gary, sinabi niya, "Sophronio." Pero kinikilabutan nun. Grabe naman. Pinoy pride ka na. Dati, after tawag ng tanghalan, Miss Tony, sinasabi na, sana makapag-asap kami. Kasi may mga iba, sinasign eh. Sabi, I want ASAP lang kayo. Yung sa online, I want ASAP. online lang kami hanggang. Ngayon, pagtapa kong ganun sa stage talaga, ako pa yung mismong gitna. Sabi ko, Lord, grabe ka. Iba nga talaga Ibang pag klase. kumitis. So, doon na tayo sa pagpasok mo doon sa audition. Paano mo kinalma yung sarili mo? Kasi kami, hindi namin alam yung ganung feeling. Yung nga lang nanonood, parang kinakabahan na kami for you. Paano pa yung mismong nandun ka sa set, nandun sa harap mo lahat ng mga Hollywood and bigating singers. So, hindi lang nakita sa camera kasi pinan yung camera. Pero ang unang ginawa ko nung tumapa ko sa gitna, taktak ko 3 beses. 1, 2, 3. Kasi di ba yung pamahiin natin, may piso ko sa ilalim eh. So, feeling ko kumalma na ako na sabi ko, okay na to. Nilagyan mo ng piso? Tapos nawala na yung kaba ko. Kaya nung kumakanta ako, lumulutang-lutang ako, pero alam ko na andun na ako. Ganyan. Tapos ang dami nang binabato after sa akin. So, Fronyo, ganyan, nabibingi ako, gumagano ako, yes, wow, pero wala akong naintindihan. Kumbaga, grabe, dati walang lumingon, ngayon 4, ganun. At saka nag-aagawan sa'yo. Agawan, talaga. Oo, kung sino ang pipiliin mo. Ako. So, bakit si Michael Bublé? Bakit nandun yung puso mo? Anong meron? Naramdaman ko yung connection as a Filipino. Oo, kasi di ba si Michael Bublé, napamahal siya sa Pilipinas. Sobra. Ilang beses siya ata pumunta dito. Sabi niya sa akin, you know what, Sofronio? I was signed as an American artist for so many years and no one noticed me. So when my manager told me, let's go to the Philippines and let them celebrate your music, nag-sold out yung concert niya, kaya siya naging Michael Bublé. Kaya hindi niya makakalimutan yun. Ang galing pa ng connection ninyo, di ba? Kaya nung sinasabi niya na I'm emotional, nanginginig siya kasi nung sinabi niya, I'm from the Philippines, sabi niya, grabe daw, tinikilabutan ako, sabi niya, grabe. Kumbaga, nag full circle ba na Match. malay mo, makatulong siya sa akin to give back the love for the Philippines na minahal siya. It's a match talaga. Yeah. Everything parang orchestrated, no? Ayun. Pero kamusta nung mini-mentor ka niya? Di ba nakaka-starstruck? Dito, kinakanta ko yung mga songs niya, tapos kakausapin mo, hi Mike, ganun, parang hindi ko kaya. Sabi ko nga sa kanya, hi sir. Sabi niya, don't call me sir. Sabi ko, sanay kami sa amin, ma'am and sir. Sabi niya, no, don't call me Miss. that one. Just call me Mike. Parang nakahiya naman. So, tinatawag siya Mike. Ina-adjust ko pa rin. Ang hirap na, paano mo tatawagin Mike? Minsan na itetext ko, hi coach. Sabi niya, no, just call me Mike. Hiya naman talaga ako dito. Pero naramdaman ko sa kanya, nilalaban niya rin ako. Kumbaga, nilalaban ko sa kanya. Kaya yung every time na magkakausap kami, tatawagan niya ako. Isipin mo yun. Tatawag sa number ko, Michael Bublé. Pato, inom muna akong tubig. Paano ko ba sasagutin ko? Hi, sir. Oo nga, di ba? Hollywood. Hollywood yun eh. Oo, meron kang... Paano mo makakausapin to? Una, Michael Bublé followed you in Instagram, screenshot ako kagad. Michael Bublé called you, screenshot ako kagad. Di na mauulit ba? Baka, Kailan pa? kailan pa? Oo. Talagang save lahat yan. Pero, kumbaga, mahal na mahal niya talaga ako. Kumbaga, naramdaman ko yung pagmamahal niya sa akin na, you know what, Sofronio, ganito yung goal ko nakikita sa'yo, ganyan-ganyan. Kasama sa akin ni Michael Bublé, I'm not gonna stop until you reach billion. Oh, shucks! Ang saya naman nun. Yun yung sinasabi niya. Sabi niya, tagal ko rin kumanta sa mga bars, wala akong bayad. Yung lolo ko lang yung makikiusap na, pakantahin niyo yung apo ko, magaling yan. Tapos walang naniniwala. So, nare-relate niya yung story na as a small... Kaya siguro,
sobra yung connection niya sa'yo. Kasi siguro nakita niya a part of himself Yeah. nung nagsisimula siya sa'yo. Tapos Yeah. Pilipino ka pa. Nung finals, paano ka nag-prepare doon? A night before the announcement, tinawagan ako ni Michael Bublé. Hey buddy, how are you feeling? Sabi ko, I'm nervous. Sabi niya, yeah, don't forget to be nervous tomorrow. But please make sure you're at peace. Sabi niya, whatever God's plan is, enjoy it because tomorrow, it's a celebration. Celebration of your life. Kumbaga kasi andun na ako sa finale. Sinong may isipan na isang Pinoy na galing akong probinsyang squatter. Andun na ako sa finale. At saka grabe yung production, Grabe. yung lighting, lahat, pang Grammy. Miss Tony, unang rehearsal ko, naiyak talaga ako. Yung lighting, no? Tapos Pagtingin yung kong pagkaano ganun, ay grabe, akin pala to. Sabi niya, yeah, that's yours, from you. What? May backup ka, may in-ears ka. Nakaka-star na kasi yun sa amin, na may in-ears kang ganun, susukat-sukat mo ganun. Singer na singer ang dating mo pag may in-ear. Oo. Tapos ngayon, andun lahat sa'yo. May Tas, choir. may choir, tapos tatayo kang ganun, tapos may mag-aayos-ayos ng damit mo, may make-upan ka, tapos nakatingin sa akin ng tao, grabe to Star na Feeling ko talaga. talaga, sabi ko, mukhang star na ako. Pero may moment ba dun sa journey mo dito sa The Voice, naramdaman mo, ako mananalo dito? Natanong na ako nito, Miss Tony, may naramdaman. Sabi ko, wala. Pero now, habang nag-uusap tayo, may naalala ko isang moment. Oh. So, sa VTR namin, sa mga simula, merong isang portion doon na yung trophy, titingnan mo lang na gano'n, na balang araw gano'n. Yung moment pala na yun, yung magpapatunay na ako mananalo. Nung sinabi ko sa trophy na, I will win The Voice. Hindi nga. Galing. Yung kinakalabutan ako. Sinabi mo yun sa trophy. Yeah. Alam mo, iba talaga yung declaration. Every day, Miss Tony, sinasabi ko, moving forward sa live shows, boses ni Carson Daly, the winner of The Voice is Sofronio. Araw-araw yun, sabi ko, makikinig lang talaga ako. Grabe. Nung tinawag, Visualize mo na. nung tinawag na top 5, the 5th place, ayokong tingnan si Carson Daly, sabi ko, wag lang ang pangalan ko, Lord. Kaya kung 5th place, ay, salamat, hindi ako. Dahan-dahan, hanggang nung 2 na lang kami. Hinawakan ko yung kasama ko, si Shai. Team Bublé din yun. Sabi niya sa akin, we are winners. Sabi ko, yeah, we are winners, Lord. Sabi ko, Lord, sana ito naman na Lord. Kumbaga, ibigay mo naman sa akin. Ito binigay ako. Yung bagsak ko, Miss Tony, Oo. yung ubos lahat ng pagod, lahat ng pagkagalak. Yung sa wakas ba niya? Binalik ka dun nung 7 years old ka na nagsisimula kang Yung totoo kumanta. pala yun yung movie na... Bumalik yung buong buhay mo, nag-flashback parang umatras lahat. ka. Totoo pala yun. Kaya manlulumo ka eh. Yun, tama yung Miss Tony, parang nalumo ako dun, wala akong energy. Tapos nung tumayo ako, hyperventilate akong ganun. Ginanon ni Michael Bublé yung mukha ko, hey buddy, you just won The Voice. Kasi wala akong iisip talaga. Gusto ko lang umuwi. Tapos may magandang story na dati, nung magkakasama kayo sa hotel, ang dami pa kayong contestant, ang saya. Pero nung nanalo ka sa The Voice, mag-isa ka na lang sa hotel. Iyak ako nun. Mag-isa ka lang. Isa. Lalakad ako sa hallway, umiiyak ako. Ako lang mag-isa, kahit nanalo ako. Hirap. Ang hirap talaga. Sabi ko, bakit ganun? Hindi ko maintindihan. Kaya tinext yung mga kasama ko na it is really true. Kasi yung mga past winners, gumawa sila ng song na it's really lonely at the top. Hindi maintindihan ng mga tao yun Kasi andun ka, sikat-sikat ka na. Hindi. Kaya you need family. At saka ito yung feeling na makikita mo, ang tagal-tagal mong ginusto, pinangarap. Tapos pag nakarating ka na doon, bigla mong sasabihin, Ano yun? ito na pala yun. Doon mo magigets kung bakit at 32 years old binigay sa'yo. Can you imagine kung binigay yun sa'yo nung 13, 14, 15? Hindi mo ma-handle. Siguro ito yung right time na nakita ng Diyos na at 32 soft, makakaya mo to. Wow. Hindi ka maliligaw, hindi ka mawawala, hindi ka masisira yung ulo. Kasi punong-puno ka na ng experience na it will not make you arrogant, but your confidence is rooted from yung mga pain, struggles. Kaya yung humility, sobrang nagra-radiate sa'yo. Sobra akong grateful at yung kagalakan na lang ng puso ko, hindi ko maintindihan kung paano ko siya i-express. Basta every time lang may nagse-celebrate sa akin, napapaiyak lang ako kasi ang sarap pala na yung pangarap mo ay natutupad sa oras niya. Paano yung pagkikita niyo ng pamilya mo nung umuwi ka sa Pinas? Nung nakita ko si Mama, hinag ko siya sa airport, sinabi ko, Ma, nanalo ako.
Ano sabi ng mami mo? Sabi niya, ginanon niya yung ulo ko na Umiyak din siya. hindi siya umiyak. Kumbaga, nanalo ka. Yung, kasi tagal na namin nag-iyakan, Miss Tony. Always siyang nalulungkot sa akin. Nakita ko sa kanya yung kasiyahan. In a silent, yung peaceful ba siya na nanalo ka. Yan yung pinaka-validation ng lahat ng struggle, lahat ng prayers ko for my family, for myself. Sarap. Yun lang. Yung simple lang. Pero, ngayon na binigay na sa'yo ng Panginoon yung dream mo, nakahinga ka na, alam mo na yung pakiramdam ng manalo sa buhay, ano yung gusto mong i-share sa mga nangangarap na katulad mo? Huwag mo lang kalimutan na when you dream, you have to do the hard work. May mga pangarap kasi na ibibigay sa'yo na hindi mo siya mag-grasp, hindi mo mananamnam kasi, kumbaga, blessing lang ba? Ganun. Sa'yo na yan. Pero yung kumakayod ka talaga. Ginapang. Ginapang. Sarap. Sarap ngayon. And don't forget that at the end of it all, just have to honor your parents. Kasi minsan nakakalimutan ng ibang tao kapag sobrang nilang successful, naiiwan na nila yung family, especially parents. Tumatanda din sila. Kaya hanggat kaya mong sabihin, I love you, na hindi ko naman sasabi sa papa ko, sabihin ko kay mama, lahat bubuhos ko sa kanya. Kung may one song ka para sa papa mo, ano yan? Wow. Gusto ko na lang kantayin yung favorite song namin lahat. Kay hirap unawain mga damdamin, pangakong magmahal hanggang libing sa langit. May tagpuan din at doon hihintayin itong bato sa buhangin. As a mother din ako. As a mother, talagang. As a mother, super proud na din talaga ako sa iyo. Parang anak na rin talaga kita. Nandun na si Papa. Hintayin ka na lang niya doon. Yeah. Pag nakita kayo, Papa, Nanalo ako. nagawa ko yan for you, yung pangarap mo. Ako nagtupad. Iyak din siya. As a proud ano din ako. Ay, Ay, di ko na talaga kaya, Soft. Mag-iiyakan na lang talaga tayo dito. Hi guys, may Tony Talks episode na. Grabe ka naman. Kami nga ang Totoo sobrang... talaga. Wala, Miss Grabe, Tony. guys, grabe. Meron na tayong Soft. So, doon na. Papursue mo na doon. Meron kasi akong kontrata, Miss Tony, yung recording label ka-label ko na si Bruno Mars, Rosé. Yes. Hindi nga. Shock. Sabi sa akin ni Michael Bublé na tatawagan niya na daw si David Foster kasi walang bagong male singer si David Foster, so baka Di ba si David Foster dati kay Charis Pempenko? Ikaw na ang bago niya. grabe. Grabe, no? Dati, Miss Tony, nakapila kami sa may POEA. Yan yung for overseas workers. So kanina, ako nag-message para sa mga workers na lilipad papuntang Korea. Ang galing dati, sabi ko, kumakain lang kami dyan sa 7-Eleven. No? Sabi niya, oo nga. Akala nila hindi totoo. The best ka. Nako, so ikaw ang pinaka-the best. Ikaw ang the best for us. Grabe. Si Mama, niloloko nila celebrity mom. Oo. Sikat na si Mami. Magpunta nga siya sa mall, tapos naglalakad daw siyang gano'n. Parang may nakatingin daw sa kanya, sabi niya, hi. Sabi niya, kayo po nanay ni so proud daw siya. Oo. Thank you for sharing your story. Bibi na manood ko lang talaga kayo. Alex, lahat. Pagpasok ko nga doon kasi nag-lunch, ito pala yung malupito. Yun, kumbaga nag-unfold lahat, ito pala yun, maglalakad kang gano'n. Dito nga yun. Patingin ng picture natin dati. Sobra. Selfie pa tayo. Ikaw to? Iba Uy, ano ba yung tsura mo dati? Kaya nga. Ito may tsura niya dati. Sino mag-aakala? Ngayon naka-cowboy hat na kami. Huwag niyo kaming inaano ngayon dito. Talagang Sabi no. ni Miss Tony, keep singing.